Wala si Tami dito, no? So, ngayon, wala siya. Kasi nga, umalis. Kaninang umaga, nagmamadali. Sobrang nagmamadali talaga siya. Kasi nga, sobrang late na niya. Nagising siya mga 1 o'clock. 1 o'clock siya nagising. And then sabi niya, matulog daw siya balik. Hindi nagising. Pagkatapos niyan, ginising ko 4 o 6 ng umaga. Nagmamadali, nagpapanik mga loves. Isa uli ko lang itong aking robe. Alas 4 na. Dapat aalis siya dito sa bahay. Mga nasa 4 o'clock. And then hindi siya nagising ng 4 o'clock, 4 o 6. So naligo siya ng mamadali. Ito yung pinakamadali niyang ligo kaninang umaga, talaga sobrang bilis. Sabi ko, wow, para mag-tornado itong si Tami, ang bilis. Kasi nga usually matagal yan siya mga loves maligo. Yun lang mga loves, kailangan ni Inday Mirian maglinis dito sa ating bedroom. Kasi nga kailangan mag-vacuum. Vacuum sa bathroom at maglaba ng mga rug para naman malinis, no? Saksak lang natin siya dito. Shak yun. Yan mga loves, yun lang yung gawain ni Inday. So, may nabasa akong comment about maid. Sabi pa niya, maid ata daw ako noon kasi nga caring-carry ko pa yung masama yung ugali ko. So, kung masama man yung ugali ko po, huwag niyong idama yung mga maid. Kasi yung mga maid is marangal po na trabaho at depende yun, ang ka-striktahan is depende yan sa tao. Itong bedroom namin, no, sobrang dilim. Parang ang nakatira dito, parang puro momo. Ang dilim-dilim. Dito po ako sa ating mag-ano po ako dito, mag-vacuum. At it's already 11:38 na pala. Yan. Mag-vacuum lang ako mga loves. Itong rug, kunin ko yan, labhan ko yan sa labas. Ako yung maglaba. Yan. Tiniverse dito tayo sa ating dining. Yan, dito tayo. At vacuum pag may time. Kasi kailangan i-vacuum. Ang dami talaga. Hoy, natawa pala ako sa inyo mga loves, no, sa iba. O sa Facebook, yung nag-live ako sa Facebook. Sabi ko pa, ay, ang daming langaw nakapasok kasi kapag summer, ang langaw gusto talagang pumasok. Lalo na kapag magluluto ka, maamoy sa labas every time mag-open ka ng door. Ang daming nakapasok talaga mga loves kasi pasok-ana pa yung iba. Marami parang langaw sa inyo. Akala ko walang langaw sa Amerika. Lagong pamanggali diri nga perting kusugaw. Anak ko yung malaking langaw, yung lagong. Kunin natin yung nabili namin kahapon. Ito siya. Ito yung nabili namin kahapon doon sa Home Depot. Ang ating lagayan ng ating kalamansi. Tingnan natin kung karapat-dapat ba. Karapat-dapat siya mga darling. Kasi sobrang liit. Ang liit niya, di ba? So, ito naman yung sa kanya. Look, I think that's fine. Pero hindi ko muna siya mga loves, tawag nito, i-transfer. Alam nyo bakit? Sa sobrang init, baka hindi kayanin. No. So, yun. Ibalik ko to sa loob. Ibalik ko to. Kunin natin yung mga loves. Nabili mo pa kahapon. So, yun. Ipangdagdag natin sa ating bigat. Dito lang ako. Pinasok ko yung ating hose ba para sa ating garden. Kasi sobrang init. At saka yung dahil sa sobrang init, ang ating damo is para na siyang straw. Look, sobrang na siya doon din diba? Naging straw ang ating damo. Kaloka, namatay. Hindi kinaya. Sana hindi ako nag-cut.
Pero okay lang yan. I-close ko ito mga loves kasi. Yan. Ay! Ang init, grabe. Yung mga kapitbahay nagtatago sa loob. Nagtatago sa loob ang mga kapitbahay. Hindi kaya ang init. Dahil sa init, yung ulo sa sabog. Right, Rox? You don't wanna be outside, right? So, ayaw nila sa labas. 6 o'clock na pala. 6:30 na ng hapon. Ginoo ko. 6 o'clock na, pero grabe pa yung init sa labas. Uy, tingnan nyo. Mamaya na ako. Magtubig naman ako usually nga ganitong oras ba. Tingnan nyo, hala, ang groundhog. Oh, ang groundhog. Itong ating floor dito sa labas, kailangan din natin siyang protektahan. Pero for now, sobrang init. So, plano ko this coming maginaw-ginaw. Hanggang ngayon, marami pa rin nagtatanong kung bakit. Meron kaming mga flag. No, may mga nagtatanong pa rin bakit. At meron din doon, oh. Kita ninyo mga loves. Diyan. Sus, mga loves, umaga na. Ngayon ko lang nakita si Mr. Pagdating kasi niya kagabi, hindi talaga ako nagising. And yun, pag umaga na yun, andito siya nakatulog. At pinabayaan ko lang siya dyan kasi talagang pagod na pagod yan. At saka late siya nakarating kaya dyan siya natutulog. Survey lang tayo sa bahay. Ganito man ako kapag umaga. Tignan natin yung sa harap at saka sa likuran. Tignan natin kung may mga pagbabago. May mga tao bang nagwawala dyan. Charot. But anyway, ganyan talaga ako mga loves, palibot-libot. Hanggang yon start ako sa aking alaga sa mga aso, pakain at pusa. Halata mga loves na pag-uwi ni Mr. kagabi, laptop agad ang nakitang-kita. Meron siyang mga ginagawa at natutulog na lang siya dyan sa pagod. Mga loves, alis po kami, no? And, so, of course, punta lang kami ng you go this way, love, this way. That way, okay. Dito, 9W. So, we drive everywhere. It's on the road, everywhere, 2 lanes. Special. But, Special, I get to say. he's the one. He is very special. He's the one. So, punta kaming, magpa-haircut si Tami. Mag-haircut. Car wash daw siya. We're going to the car wash. I'm going to open my wife's window. So when it sprays, it'll just spray all over. You're right. So, you know. Of course, I made another video with some Indian girl. She's like, in the car wash, she opens the door. It's like, that. Really? And the machine, as it's moving through, it rips the door. Serious? Good idiot. Oh my goodness. Why people do that? People, because they want likes on Facebook or whatever. But TikTok, YouTube, whatever. So, yeah. Ito yung araw namin. I still don't go to shopping, mga darling, no? I felt so guilty to get rid of the money. Not true, guys. Because it's feel like going. No, it's not that. I can go. I like to go. But the money is kind of... We don't have any more money. No more because of the shopaholic right here. Yeah. Grocery guy. Our freezer is punong-puno. Out there, we buy food. Yeah, the freezer is full. Good for you. Huh? That's good for you. It's full up. Where are you gonna put the rest? Huh? The rest with the best. Yeah, they need to drive you everywhere. The same thing with the store. You hear beeping noises? Well, that beeping. Because the camera is It's only you beeping. covered up. Not true. It's only you beeping. Anyway, so... You watch, I can make you hear it. Han, can you just please don't... I'm happy that this house is sold. Oh, look! It's for sale again. Huh. No, what is that? No, it's not for sale. Fine. What, they did? Or maybe it's pending. Who knows? Did somebody live there? I saw the kids playing. Hindi ko alam kung bakit nakapag-desisyon itong asawa ko na umalis. Hindi ko talaga alam kung bakit. Alam ko naman na hindi talaga yan siya yung parang hindi, Han, pay attention dyan. Hindi yan siya nagmamadali ba na ligo ng sasakyan,
mag-oil change daw siya. We always go to the guy right here, but for some reason you change your mind again. Because he couldn't even get me in. You can't wait? No, I'm way over the mileage already. Is that bad? I've been looking for a day off so I get the oil change. So Is that bad? Yes. It'll ruin the engine. Is it? Yes. Why the black car? It's not a big deal if you're over the mileage and you just go like back and forth to the store. But I'm driving 200 miles a day. But why is it the black car doesn't do oil change a lot? Because the black car doesn't drive many miles. Sinamahan ko lang siya mga labs. Nagutom ako. And then, nagutom talaga ako. So, kumain ako. Nagdala ako ng mga candy. Kasi nga, kapag magkukuyapan si ako, meron tayong masima-sima, no? Meron tayong masima-sima ng candy para hindi tayo makukuyapan. I'm not crazy. You can sit here, the car, stop the brake, no. Seriously. Dito tayo sa traffic braking. Ito yung gusto ni Taming bilhin mga labs, oh. Ito yung gusto niyang bilhin, oh. Ito siya, oh. Yung wood na wood, oh. Look. Yun yung gusto niyang bilhin. Kaso ang mahal. Zone? Is that how you call it? Or the Kindonut Zone? Oh, the zone. Is that what you bought? Hala, ano naman yung binibili niya? Oil filter. Oil. Cabin filter. Puno ang grocery. Oh, basta Sabado talaga, no? Punong-puno ang grocery store, oh. Bahay na po kami and magluto ako ng patatas. Para naman masaya si Mister, no? Ang dami kasing patatas na binili niya. At saka, look, meron pa tayo dito. So, yun, dagdagan ko. Meron tayo dito. Ang chayote, lutuin ko na to mga loves. No, eh? Ang daming patatas. Oh, grabe, ang laki. Hindi ko alam kung bakit ang daming binili ni Mister na patatas. Hindi ko talaga gets. So, ang dami kong lutuin, eh. So, kaya magluto na ako ngayon, ah. Kita-kits tayo mamaya. My God. Naparami ata yung kayan, Mayal. Nakasobrahan, spicy. Naging spicy. Then, meron din tayo dito ang ating ang ating cauliflower, no? Yung, ang pares lang namin nito, mga labs, karne namin is yung niluto ni Tami na manok.